At ayun, dito na tayo sa isang product natin dito guys. Ito, grabe, oh, wow. At kapag kinumpara natin dito guys, makikita na natin dito yung diferensya niya dito. Actually guys, pareha sila dito, meron ding takip. Ito kasi guys yung first version niya dito, no. Kaya ito naman yung bagong ginawa nila dito. Hot swappable na siya. Na itong kinuha nating isa dito guys is yung white key. Kung itong 68 keys naririnig mo lang dito yung keycap niya, yung ingay ng keycap niya. Ito naman guys, may tunog talaga dito yung mga switches niya. Yan, no. Hindi lang keycap dito yung maingay, pati yung switches niya. The best pa rin dito yung packaging niya. Nasa loob niya makikita natin dito yung manual. Nawawala dito yung receiver niya dito kasi nandito, nakasuksok dito. Kaya hindi ulit dito yung design niya dito at color pink. Echo. Pero may Delta rin ito guys ha. Gusto ko sana yung Delta kaso nagkamali pala ako ng purchase. Ayun, ito ang dumating. Pero okay lang sa akin. Napakaganda pa rin kasi dito ng kanyang design dito. Sa design niya, candy case pa rin dito at sobrang grabe. Kahit tuktukin ko dito, matibay talaga siya. Anti-ghosting siya both modes. At syempre 100 keys ito. Unique pa rin dito ang kanyang design na halos parehas lang dito ng 68 keys. Personally, mas prefer ko kasi itong keyboard na ito. Dahil sasanay ako ditong gumamit ng numpad. May 21 modes din siya ditong lighting effects. At syempre meron siya ditong battery dito na 1900 mAh. At tumagal din siya guys. At syempre hot swappable din siya guys. Pwede mong palitan dito yung kanyang keys dito gamit yung switch puller. No need to solder at syempre snap on mo na lang yan. Ito palang 68 keys. At itong 100 keys dito, support niya dito yung 3 pins tapos yung 5 pins. Syempre sa upper part niya pa rin dito makikita natin dito yung USB slot. At yung kanyang switch dito para sa cable at Bluetooth or wireless. Actually guys, sobrang lambot na naman itong keycaps niya dito. Ewan ko paano nila ginawa to. Grabe, sobrang lambot sa daliri. Mafe-feel mo kasi guys eh. Parang kamay ng babae. Syempre guys, magandang quality rin dito yung keycaps niya dito. PBT rin siya dito kaya hindi siya madaling kumupas. Kumpara sa mga regular keyboard mga kaloko, mas maikli ito guys. Feeling ko guys, ito na yung gagamitin kong keyboard dito. Ang lambot, grabe, wala akong masabi. Actually, solid din yung plastic niya. Ito nga pala yung nasa likod niya guys. Yan. Kitang-kita nyo dito yung likod niya. At dito nga pala may dalawa siya dito para yung stand niya dito. Pwedeng kontiin lang at pwede mong i-max yan. Depende na lang yan sa pag-adjust mo dito. Of course, iiwan ko na naman dito mga kaloko ang link ng product nito dito sa description below para makapag-avail ka na rin nito. Ang sarap hawak-hawakan. Grabe. Ang sarap i-press sa mga keys. Makinike K600 version 2. At isisikit na rin natin dito guys. Meron nga pala tayo ditong headset ni Makinike. Wow! Grabe, ang ganda. Ang lambot guys, wala akong masabi dito. Ito ang M-Beat ni Makinike. Na syempre siguro iwan ko na rin dito sa description below yung link nito ng product nito guys. Simple to use lang guys, ganito lang yan. Yan. Pagkasuot mo yan, kakailanganin mo lang dito ng ganito. Eto, nakasama din yan. Isasalpak mo lang yan sa PC at you're good to go. Sobrang lambot guys ng kanyang memory foam. Tignan nyo kung gaano katibay yan oh. Wow, look at that. Tingnan nyo yung flexi level niya guys. Grabe, ang ganda oh. May kulay din siya guys ha. Ayan, ito yung Makinike niya dito. Pwede mo rin siya ditong i-wired at syempre Type-C cable na rin siya dito. Pwede mong i-charge na rin dito pag lobat na. Na good for 17 hours ito guys ha. Matagal. Matagal ka naka-headset guys. Ang tagal niya no. Ang hirap ubusin. Siguro gagamitin ko to pag nasa town ako. Ang lambot niya. Wala akong masabi dito. Ang sarap hawakan din ng foam niya dito. Itong memory foam niya dito. Grabe, ang lambot. Iwan ko na rin sa description guys. Itong headset na ito, dito sa description below. Kaya pwede na rin kayo ditong kumuha ng ganitong headset guys. So dito na natin tatapusin ang video na ito. Nagpapasalamat na naman tayo kay Makinike sa pagbigay sa atin nito. Grabe guys, lupet!